合ってますかね、お名前。OK。Yes. ご住所 OK。 Yes. サイン。ありがとうございます。ちょっと重いです。Thank you. Lagot ka. Lagot ka. Sasampay ako eh. Wait lang. Meron tayong package. Check natin yun pagkatapos ko magsampay, okay? Sasampay pa ako eh. Just wait a minute. Magkakape muna ako. Guys ha, kasi nauuhaw ako sa kape this morning. Nakapagsampay na ako. Maghuhugas pa ng pinggan. Magkakape. But, mamaya na ihugasin. Buksan muna natin tong tumataginting na regalo from our co-YouTuber. I-announce ko siya mamaya, guys. Meron tayong i-unbox. And, Happy New Year to all. Wait lang. Di ba tayo tapos? Dapat pala sindihan ko yung Christmas tree. Wait lang. Sindihan natin si Christmas tree. Ayan. Sindihan ko na si Christmas tree kasi tatanggalin ko na siya bukas at maglilinis tayo. Salubungin natin ang New Year ng masigabong palakpakan. Last day ni Christmas tree ngayon. Usually tinatanggal nila yung Christmas tree after Three Kings, diba? So, this time, siguro bukas tanggalin ko na siya. What do you think? Comment down below. Nagpapakulo pa ako ng tubig, so hintayin ko yung tubig and then magkakapit tayo and then mag-unboxing tayo ng ating package mula sa ating co-YouTuber. Kapin-kapin na ako guys eh. Uhaw ako. Tapos meron akong tinapay dyan sa pantry. Kahit may amag na, kainin na natin. Gamot yun eh, amag. Hindi, wala siyang amag. Ayoko lang amagin. So, unahan ko na si amag. Akala ni amag ah. Magpapatalo ba ako sa'yo, amag? Walang amag-amag dito pag nandito si Bala ka dyan. Ano kayo? Dito tayo magpinta sa maliit. Kasi, stick lang naman tayo. Maxim. Maximus. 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 Para malasa. Mas malasa kapag ganito lang ang size. Size ng kape. Buhatin ko na. Ay, naku, mainit. Ow! Let's go, sago. Let's go, sago. Pinapahaba lang yung video eh. Dami kong edges eh. Kung matapos sisipain kita. Let's go, sago. Let's go, sago. Ayan, dito ka. Ayan! Grabe na to. Magkakapit tayo, pero mainit-init pa to eh. So, mag-unbox na tayo, diba? So, wow! Look at this, basahin natin. So, ngayon guys, sisikapin kong maging tunay na Pilipino. I mean, sisikapin kong mag-unbox ngayon ng seryoso. Huwag tayong tatawa. Mag-unbox tayo ng seryoso. Smile, pwede naman mag-smile. So, ito na nga siya guys. As usual, hindi naman ako kumuha ng gunting. Umupo na naman ako dito. Bigyan natin itong rep-repin. Let's start from the bottom. From the bottom of my broken heart. Hindi talaga akong hindi pwedeng kumanta guys. Ba't kaya hindi ako one singer? Ayan, pabuksan na natin. Usog-usog ko muna yung camera para nakikita natin sila. Huwag ka lang babagsak ha kasi failed to. Ano ba to? Atras natin. Ayan, di ba? Nangaano kayo. Marunong na ba ako? Ha? Comment down below pag hindi pa ako marunong. Turuan niyo ako mag-unbox. Alam niyo para matuto akong mag-unbox. Padalan niyo ako ng padalhan ng mga packages. Practice. Ha? Para-paraan lang yun. Mainit pa rin yung kape ko. Wait lang. So, ito na siya. Saan ba ako nakita ng gunting? Kanina naglilinis ako, nakita ko ng gunting. Look at this.
Look, guys. Wow! Huwag kang iiyak ng ano ka. Hindi kasi Judy. Ay! Lawan siya ba? Ah! My God. Oh! Ah! Why? Ang dami, guys! Ang dami. Nang ano kayo, guys. What is this? Sino ka man? I love you. Lalo niyo ba kung sino nagbigay sa akin ito? Sko. Ang sikat-sikat na artista. Sikat na artista nagbigay sa akin ito, guys. Andiyan siya. Ililink ko siya mamaya sa description box. Ah! What? Look at this. Look at this, mom. Shining like a star. Ow! Ow! Look at this. Come on, screenshot. Sayang walang picture dito. Eh, mamaya picturean ko. Ate, picturean mo ako. Ayun, oh. Ay, magpicture ako dito. Ano nga? Picturean ko muna ha, guys. Kasi excited ako eh. Picturean ko muna, guys. I-post ko muna para hindi kayo naghihintay. O kung gusto nyo manood na nagpipicture ako, okay lang. Diba? Tumigil ka, umandar ka. Ito mabagal din. Bilisan mo. Hindi ako handa ng ano kayo. So excited. I know. I want you. Picturean natin, guys. Huwag ikaw! Ano kayo? OMG! Photo? Ay, photo nga eh. Ayun na. God. Ganda, grabe. Grabe na to, guys. What is this? Gaganda na ba tayo? Gaganda na ba? Naginamas ako eh. Tsaka nag-lotion eh. Ay, nag-cream. So, gamit tayo nito. Right away. So, I have here a grapeseed oil. Oh my God. May inom ba to, guys? Ano? Skincare. Hindi pala siya iinumin. Kasi pag ininom ko to, hindi na ako magkakape. Sensitive skincare. Oh my God. I'm so sensitive. How did you know? Ayan na. Sensitive. Sensitive. Ayan na. Ulitin natin. I-edit pa natin. So, ito na nga, guys, ha. Ito, ang bigat. Hindi ko siya mabasa kasi matanda na ako. Pero basahin nyo na lang. Thank you, sponsor. Ang sponsor ko nga pala ay si Tarararan! Darararan! Si Teacher Anli Joy TV. Teacher Anli, thank you so much. Grabe ka. Kaya pala nung isang araw, kahapon, nasa labas ako. Tinatanong niya ako kung nasaan ako. Nasa bahay daw ba ako? Sabi ko, wala po. Nandito po ako sa Galaan. Pero pauwi na po ako in 30 minutes. Wonder ako bakit niya ako tinatanong. Bakit siya nag-ask kung nasaan ako at kung may tao ba sa bahay. Sabi ko, meron naman tao doon. Sila, ang mga anak ko nga. Sabi niya, oh talaga, sabi niya. So, meron pala siyang pinadala. Kaya, tatanong siya kung may tatanggap ba ng package. So, yun na nga, hindi nga rin natanggap ng anak ko kasi nasa CR siya. So nung dumating nga, meron akong notice na meron ng package. So, yun na nga, guys. Eto siya. Dumating siya kinabukasan. Meron din number na dapat tawagan kung kailan ako available. Pero, hindi ko naman sila matawagan kasi hindi naman ako marunong magtawag ng Japanese sa post office. So, siya na rin ang nagtawag. Grabe siya, no? Ano yun? Siya na nagpadala. Siya pa nag-contact kung kailan dadaling ulit ang package. Ng siya. Ang galing nun. Kaya, guys, i-subscribe nyo si Andy Joy TV, guys. Grabe siya. Bakit kaya ganun yung babae mo? Yun na yung tinapay. Pinipisil ko kasi lamog-lamog na eh. Hindi naman siya sa lamog-lamog. Yung nagbe-break out talaga agad siya kasi ewan ko yung magpaliwanag. Sasaw-saw ko na lang to sa kape. Ala, naputol-tuloy. Ha? Kasi basta akong humigop ng kape, mainit pa. So, tinapay ko. Ito ang rolls. Wait! Nag-unbox tayo eh. Na-unbox na naman natin eh. So, mag-cancel na tayo. This is cream. Mas this my note. Dear, bala ko dyan.
Yung ano ka. Pag ikaw nag-message sa akin, huwag kang pabara-bara ng message sa akin ha. Magpapagawa ka ng thumbnail. Mag-excuse me ka naman or mag-arigato or mag-ohayo ka naman dyan. Ang taray nito. Pag mini-message mo ako, huwag mo akong binibigla kasi sensitive ako. Ano po? So, pag nag-PM ka sa akin na gusto mong paggawa ng thumbnail, ayusin mo yung pagsasabi mo sa akin kasi gumalang ka naman. Teacher ako eh. Sorry naman. So, next time, pagbibigyan kita ngayon, patatawarin kita dahil isa kang malupit na bala ka dyan. Thank you naman, Andy Joy. PS, padadalang ka ni Jeff Tad ng sisig next time na meron siyang karne. Oh, thank you, Jeff. Ang galing-galing naman ni Jeff. Lola, baligtad. Lola na ako. Ano to? Odi, pwede po. Ano? Lodi, pwede po. And that's all. Thank you. Wala na rin tinta. Ballpen ko. Happy New Year. Ay! May nakasulat pala. Dito ako nagumpisang magbasa kasi ito lang yung malinaw. Kala ko ano lang to. Kala ko lang style. Look at her writing. I thought this is the only message she wrote. And there's more. Oh my God. What? Ano ba, bakit, Andy Joy, bakit wala ka na ba, mga ballpen dyan? Ang mura-mura ng mga ballpen sa Daiso. Ano to, oh? Tignan mo namang, alam mo namang matanda na ako eh. Pakibuksan ng ilaw, Thank you, please. Magbabasa lang ako. May ate-ate pa siya, oh. Umpisahan natin sa umpisa kasi, ubos na yun. So guys, yung unang binasa ko kanina, gawa-gawa ko lang yun. Ito talaga yung tunay na message. Ate Juna, Tita Juna, Madam Juna, Ninang Juna, bala ka dyan. Shit. Ba't ganito ka mag-message, Ali? Greetings po, lahat. Ay, naman bulag na ako. Greetings po lang, hindi ko na alam ano ba dapat. First of all, kailangan basahin ko muna to nang wala kayo. Wait lang. Okay, ituloy natin guys yung pagbabasa kasi na-review ko na siya. So, wala siyang dirty comments. Wala siyang kasi ito si Anli green-minded to. So ano siya? Maganda siya. So, sabi niya, Dear Ate Juna, Tita Juna, Madam Juna, Ninang, Juna, bala ka dyan. Shit. Greetings po. Greetings po lang, hindi ko na alam ano ba dapat. First of all, I would like to congratulate you for having your first sahod as a Queen of Budol, YouTuber. And since sumahod ka na, dapat level up na. I'm sending you all this para sa pagpapaganda mo. Oh my God, napapagitan siya sa akin, guys. Alam ko talaga to si Annie. Pangit na pangit sa akin yan. Okay lang. Number 1, self-steering mug. Ito pala, kami nahanap ko siya kanina. Self-steering mug kasi daw tamad akong maghalo. Ang galing talaga ni Annie. Ba't gano'n, no? Si Annie, alam na talaga niya yung mga ko. Maghalo ng kape mo. Walang sabon kasi hindi papakialaman ang agimat ng perla sa'yo. Tama. Kaya number 3 na tayo. Oh my God. Cinderella face scrub. Pwede to everyday gamitin. Organic to para hindi ka na gagamit ng asukal na pamtimpla sa kape mo. Asan yan? Saan yun? Pearl lavender cream. Saan siya, Anli? Cinderella pala. Cinderella. Where is Cinderella? Siguro ito. Ito ba, Anli, Cinderella? Comment down below para makapag-comment ka dyan. 4. Dead Sea Mud. Naaching ako? Dead Sea Mud Mask. Oh my God, magmamask na ako. Alam mo, maganda ako sa mask talaga. Dapat talaga hindi yung mask na sa pandemic na ginagamit. Yung mask talaga na face mask na gumaganda ako sa mga yun. 2 times a week. Oh my God, 2 times a week po sa inyo siya gagamitin para hindi ka na gumagamit ng itlog pang ulam. I'm whistling, guys. If I laugh so hard, I'm whistling. Whistling to the nose.
Grapeseed oil. Ito na siya. Grapeseed oil. Tada! Anong sabi sa kanya? Moisturizer po ito. Hindi po ito pamprito. Hindi po ito pamprito. Wag na po mantika ang gagamitin sa mukha. Okay, okay. Sige. Pero sayang yung mga olive oil ko doon. Gamitin ko to. Wow, oil. Meron na akong oil, guys. Pwede ba ito gamitin sa baba? Doon sa baba. Okay. 6! Nasa 6 tayo agad, oh. Lavender cream. Ito na siya. Lavender cream. Oh! Kakainis. Wag. Ito na. Lavender cream. Pwede morning, evening. Sa trip mo. Depende sa trip mo. Ba't naubusan ka ng tinta? Ang dami-dami sa Daiso eh. Tapos nag-ano siya, di naubusan na siya ng tinta, di ba? Tingnan mo naman yung sulat niya. Ayan dito, from the top, malabo. And then luminaw. Luminaw siya dito. Guys, doon ako nagbasa talaga. Dito ako nag-start magbasa kasi ito lang yung pinakamalinaw sa ano niya. Ito pala yung PS lang niya. So, face and body. Sabi ko, Lodi pa yung pagkabasa ko kanina. Kaya sabi ko, Lodi, pwede po. So, ito na. Doon ako nagwisa, Lodi, pwede po. Body pala yun. Ito pala siya, continuation pala ng Bright Ink from 6. Number 6 is lavender cream. Pwede morning, evening, depende sa trip mo. Face and body, pwede po. Yung pala yun. Kala ko Lodi. Nanggigigil ako sa'yo, Andy. And that's all for you. Wala na rin tinta. Yun naman pala. Wala na rin tinta ballpen ko. Happy New Year. Okay. Happy New Year, Andy Joy. I love you so much. Thank you so much for all these gifts. And happy ang New Year ko. So, kasi naputol, diba? Hindi naman ako nag-check nung ano. Kasi itong snow na to, dito ako kuwento na naman ako. So, eto na. Dito na tayo. Yun na nga. So, yun ang kanyang letters, messages. Maalaala mo kaya, in short. So, Happy New Year. And thank you so much, Andy Joy. Sa mga hindi pa na po nagsakapag-subscribe, kay Andy Joy. Andy Joy TV ang kanyang channel. Marami po siyang mga vlog doon na very, very important. Ibig ko sabihin is value. May value, may sense ang kanyang mga vlogs. Ang kanyang channel. Hindi katulad ko na kung ano lang na i-vlog ko, yun na lang ako. So, yun ako eh. Nangano kayo eh. No? Meron pa siyang isang channel, si I Am Super Joy. Pakibisita rin po ang kanyang second channel. Magsusweldo na rin si I Am Super Joy. So, ayun na nga guys. Naputol tayo, no? Lumamig na tuloy yung kape ko sa kakadaldal ko. So, yun na nga po. Mega shoutout kay Andy Joy TV. Paki-subscribe po, tsaka si I Am Super Joy. Marami po kayong kung sa mga tungkol sa business ang inyong hanap sa channel. Bisitahin nyo si I Am Super Joy at marami kayong matututunan at mga tips na kung paano umasenso, paano magtayo ng negosyo. Comment nyo lang po ang inyong mga questions at bisitahin nyo po ang I Am Super Joy. Yan po ang kanyang channel. So, meron po, at saka importante po doon, mayroon po siyang pampasikip. Para sa ating mga babae na gustong lumigaya ang inyong mga asawa at kayo ay magsakripisyo dahil sumikip na kayo. Gusto niya silang sumaya dahil mga martir naman ang iba dyan. Gusto nila sumasaya lang kanilang mga asawa kahit nasakit. Basta si Mr. masikipan. So yun, punta kayo kay I Am Super Joy. Nangano kayo no? Mega shoutout. At dito muna natin siguro tatapusin ang ating video. Gusto niya ba tapusin ko? O gusto niyo pa dumadala ko? Wait lang. Magbukas tayo ng isa. May gusto akong buksan dito guys. Itong Pearl Lavender. I love lavender. But alam niyang gusto ko ng lavender guys. Meron yata yun, si Andy Joy. May pagka-Buddhist. Ay, ano ba yun? May pagka ang kukulam yata to si Andy Joy. Ha? Andy. Paano ba ito buksan? May plastic ba to? Yan ang sinasabi ko. Hindi naman ako bukas. Dito na lang. Sirain ko dito sa bottom. Ayun siya guys. Kasi dapat sinisira daw para daw may kasunod. Ganda ng uban ko guys. Aray ko. So ayan. Nabubukas, tinatago. Another box ulit.
Tignan nyo naman guys, oh. Ano ba daw to? Ano naman to? Lavender. Pwede morning, evening, depende sa, depende eh. Depende sa gusto ko ngayon eh. Grabe, ang bango. So, natin sayangin muna natin itong nandito sa takip. Ayan siya guys. Kung gusto nyo umorder, si Andy lang ang katapat dyan. Andy Joy TV. Her channel. Hanapin nyo siya mamaya dyan sa I'm gonna put her link below. Moisturizer. Wow, ang lamig. Ang lamig. Naka-heater kasi, kaya kapag may cream ka dyan. Ayan. Ako sabi nila pag ganun dan pataas. Ano to? Ang ganda ko na guys. Ang paganda ba daw? Sabi moisturizer. Comment down below kung paano mag-massage ng face. Grabe. Ang ganda. Ang ganda. Ang smooth ng niya. Yung consistency niya. Yung kanyang amoy. Wow. Ay, ito madalas ko itong magagamit. Walang depende. Sabi niya depende. So, gagamitin ko ito. Grabe na ito. Lagay ko sa singit ko. Sa kilikili ko. Joke lang. Pwede naman sabi niya depende. So, ito treasure ko yung mga to. Salamat sa aking mug. Self-steering mug. Ayan. At next time, ito naman ang gagamitin natin. Nako, grabe na to, pampaganda. Grapeseed oil. I'm so happy talaga. Thank you so much, Andy Joy. I love you so much. At maraming blessing pa sana dumating sa'yo dahil napakabuti mong tao. At New Year na New Year, ito ang sumalubong sa akin. So it means the whole year I'm having a lot of blessings na matatanggap. At salamat sa pagmamahal at pag-aalala sa akin. Cheers to that. And dito na po natin tatapusin ang ating unboxing. Diba? Marunong na ba ako mag-unboxing guys? Sayo-sayo pa talaga kasi grabe yung dami kong gifts daw. Thank you so much, Andy Joy. Sa mga hindi mo nagsasubscribe sa aking channel na walang kakwenta-kwentang channel, pagtyagaan nyo na. Juna, bala ka dyan, Vodvarka pala. Alam nyo naman tayo. Paki-share at paki-comment at paki-hit na rin ang like button. At see you all next time sa aking vlog. Thank you so much and bye! Happy New Year po! So guys, once again, gusto ko rin po talagang magseryoso sa video na to kasi hindi talaga ako makapagseryoso doon sa pag-unbox ko kasi hindi ko talaga siya pinaghandaan kung paano mag-unbox. So, meron na naman doon mga kabalbala na ginawa ko na gusto ko sana maging successful ang aking unboxing na puro lang tayo muna seryoso. So, hindi talaga ako makamove on dito sa letter niya, dito sa message niya sa akin. So, dahil napasaya niya ako, gusto ko sanang i-share din ang blessings na pag binigyan ka ng blessings, you have to share some blessings also to other people. So, ang good news ko po sa mga nanonood dito, magbibigay po ako ng 10 tig P50 na Gcash sa lahat po na mag-share ng 3 channel. I-share niyo po ang channel ko, ang channel ni Andy Joy at ang channel ni I Am Super Joy. Sa kahit anong way na pwede niyo siyang i-share. Instagram, Twitter, Facebook, yeah, whatever. Community. I-share niyo po and then isasali ko po kayo sa aking raffle. Kung sino po ang makikita kong nag-share, i-comment niyo lang po, bala ka dyan. Sa lahat ng sa lahat ng channel namin. 3 channel po yan na i-share nyo. Especially, ito na lang po ang i-share nyo itong aking vlog. Saan nyo man po siya pwedeng i-share. At i-check ko po kung sino ang nag-share at isasali ko po sa aking roulette ng kabala ka dyan. So anyway, visit also, visit nyo talaga si Andy Joy TV at doon makakakita kayo ng mga sense
na vlog. At ang I am Super Joy, kung sa mga tao na gustong magsimula ng mga business, kung paano kumita ng konti or kung paano magtayo ng negosyo at kung paano mag-apply sa Japan, lahat meron po siyang mga section doon na makakatulong sa inyo. So, paki-subscribe po si I am Super Joy. Salamat po at God bless us all. Happy New Year! And of course, I love you, Andy Joy TV. I'm so happy. I love you so much, girl. Bye-bye!